Okay na ba? So, hello mga beshies! So, welcome to my channel, Joviestyle, ang vlogger na walang viewers. So, for today's vlog, magluluto ako ng brownies. So, I'm gonna use yung instant pack ng brownies. So, ang kailangan lang natin dito is sundin yung instruction niya sa likod. So, kailangan natin ng 3 tablespoons of water, 1 cup vegetable oil, and 2 eggs. So, tingnan natin kung makukuha ko yung result nito. So, simulan na natin! Pasensya na, hindi pa ako nakakabili ng mixing bowl. So, wala kasi akong budget. So, kung ano lang yung meron na nandito, kung ano lang yung pwede kong gamitin, doon na lang ako nagmi-mix. So, let's start. Mixing bowl. Mixing bowl or yung cacerola. Tapos, wire whisk. Measuring cup. We need measuring cup, yung 1/2 cup. And, maglalagay tayo ng oil. 1 cup. Yan, i-mix lang natin ng mabuti.
Ang kalat! So, okay na yung oven. So, So, okay na yung oven. After 20 minutes na na-preheat. Diba? Tour ko kayo sa kitchen. Diba? Ang kalat. Ganyan talaga. Ganyan talaga kapag magluluto ka. Kaya, never mind those. Lilinisin ko yan. So, eto na yung butter. Tawag dito? Ano tawag dito? Nakalimutan ko. Ano tawag dito? Oh my gosh! Ano naman? Ulyanin na naman. Ano tawag dito? Ano tawag dyan? Gosh! So ngayon, storage na. Storage na mga cling wrap, parchment paper.